Balin. Punta tayong karmit. Tsaka supra, sobra, pinaka, parang ultra. Tayo ka na kung gusto ko na aking silya. Lumilikha sa kanto nyo na parang Sylvia. Hindi online aking hustle kapag brown out. Nakaupo, nag-chill pero I stand. Pero bago tayo pumunta, gusto mo rin ba pumunta sa mga karmit? Pero wala kang idea. Tulad ko, pupunta ako mag-isa. Tara, para sa itong video na to, gawa tayo ng konting do's and don'ts, no? Mga tips in no particular order. No, kung ano na lumabas sa bibig ko. So, ayun, tara. Simulan na natin. Una, no? Unang naisip ko. Hanapin mo yung meet na bagay sa setup mo, sa auto mo, di ba? Use your resources. Tingin ka sa FB, kung stance ba na car meet ang pupuntahan mo, pero ang auto mo 4x4, medyo hindi bagay, di ba? So, yun. Una, bago ka pumunta, alamin mo kung ano yung pupuntahan mo. Bawa, old school car meet, di ba? Kasabayan mo mga lumang auto. Tapos ang auto mo medyo millennial na. So, ganun. Punta natin yung meet na nababagay. Pangalawa. Tanda mo, first impression last. Yan, totoo yan. Pag dumating ka sa meet, ayusin mo muna yung sarili mo, di ba? Mag-bihis ka ng maayos, pumorma ka. Kasi tandaan mo, tao kakausapin mo, makikipag-socialize ka. Kakausapin mo sila, hindi ka ng tip, di ba? Ano pa ba? Pangatlo. Ano pang maniisip ko? Linisin mo, i-prep mo yung kotse mo bago ka pumunta. No? Onting car wash, kung may panahon ka, mag-wax ka, or i-detail mo yung makina, interior, linisin mo. Kasi syempre, sisilipin din ng mga tao yan sa meet. At baka may mga engine mods ka na gusto mo ipakita. Onting punas, no? I-prep mo yung kotse mo yan. Isa sa mga mahalaga yan bago ka pumunta sa meet. Ngayon, ito naisip ko ha. Ngayon, pag dumating ka na sa meet, na-i-prep mo na yung sarili mo, na-i-prep mo na yung kotse mo, no? Pag dumating ka na sa meet, ayusin mo yung parking mo, no? Nang tahimik. Huwag kang kabahan, kahit kung nagtitingin na kanila, no? Huwag kang manakop ng linya, or kung ano man, no? Huwag kang bobomba-bomba pag kapapark ka, di ba? Ito, katulad ito ganito, baka maintindihan natin. Tatayo na nga ako kasi bagong gising pa ako. Ito, explain ko gamit ng Hot Wheels ko, no? Yan, ang bawa, ikaw to. Dumating nga na sa meet. Huwag kang bobomba-bomba, di ba? Huwag ganyan ang parking mo. Huwag ganyan. Huwag kang sasakop ng tatlong parking space, no? May linya tayo, sundin mo. Pag may linya ang parking, sundin mo. Park ka ng ganyan. Okay? Okay, explain ko, no? Baka mabasya ko, eh. Bakit huwag kang babomba sa meet, ha? Ito, importante to. Sabihin nyo, binili ko to, scab to, pera ko pinabili ko dito, makina ko to. Pipigayin ko to kasi sa akin to. Hindi, ganito. Pumunta ka sa meet para makipag-socialize, may matutunan ka, ha? Huwag kang pupunta ng mayabang ka. Kasi nga, tanda mo, first impression last. Kaya, kung ikaw to at babomba-bomba ka, isipin mo yung mga tatabihan mo. Baka mas malalakas yung mga yan. Hindi lang ikaw may scab, hindi lang ikaw may muffler, hindi lang ikaw may straight pipe, hindi lang ikaw naka-side exit. No? Baka doble yung karga niyan sa'yo. Baka pinagtatawanan ka lang nila. Kasi ang ingay-ingay mo, kwekwentuhan sila ng matino. No? Ang ingay mo. Isa pa, yung sounds. Huwag mong sagad yung sounds mo pag paparada ka. Diba? Huwag ka masyadong papansin. Kasi kung maganda talaga yung dala mong auto, malinis, sila papansin sa'yo, sila lalapit sa'yo, maniwala ka sa'yo. Di mo kailangan mag-show off. Di mo kailangan bombahin yan. Di mo kailangan isagad yung sounds mo. Hindi lang ikaw may subwoofer, no? Halos lahat yan, mga modified cars, no? Naka-exhaust system yung mga yan, naka-sound setup yung mga yan. Kaya wala silang pakialam, no? Darating ka doon, ang ingay-ingay mo, manok na pula lang pala patutugtugin mo, di ba? So, ayun. Onting etiquette, no? Basahin natin yung rules, no? Nung pinost na advertisement ng FB group na pupuntahan mo, no? Or kung anong car meet yung pupuntahan mo. Wala ka sa competition, punta ka sa car show, yun. May, rev competition, mayroong sound competition, doon ka magwala. So, sa car meet, iba. No? Andun yung mga tao para kumuha ng picture, makipag-usap, may matutunan. So, yun. Ayusin mo yung parking mo, huwag kang babomba. Huwag mong sasagad yung sounds mo. Yun lang. Okay, nakaparada ka na maayos. Yan, nakaparking na lahat. Next mo nga gawin. Bumaba ka sa kotse mo. No? Baba ka. Is ka dyan. Iwan mo yung auto mo. Ikutin mo yung meet. Tignan mo. Baka may matutunan ka. May mga nakabukas na hood. Diba? May mga nakababa ang bintana, pwede mo silipin ang interior, may matutunan ka, makakuha ka ng idea. Di ba? Tapos pag nakaikot ka, kita mo na lahat, may natutunan ka na, balik ka sa auto mo. Baka yung ibang umiikot, gusto ka nilang kausapin, di ba? May ma-share ka sa kanya.
Ngayon, kung bawa, nagtanong ka lang ha. Tinanong mo na, "Sir, ganda naman ng hood mo, saan mo nabili yan?" Sa hood pa lang, umanda ka na. Baka 30 minutes sa hood pa lang, ikwento niya yung story, saan niya nakuha, galing to sa kaibigan niya, nilihan niya pa to uli, nilagyan niya uli ng top coat para maganda yung finish ng carbon. So, huwag kang mag-i-interrupt. Kung hindi pa tapos yung nagkikwento, pakinggan mo lang siya. Kahit kauna-unahang istorya nung pagbili ng pyesa na yun, intindihin mo, appreciate mo. Kasi ganun nga eh, kaya nga tayo pumunta sa meet. Kasi pare-pareho yung passion natin, di ba? So natin nakakaintindihan. Meron tayong language na tayo lang nakakaintindi. Di ba? Ayun. Bali yun, no? Punta na tayong car meet gamit ang ating Mitsubishi Adventure. Oops! Sama na ikipag-away. Bali yun, no? Biro lang. Ito tayo sa garage. Sa mga kotse ng garage, Queen and King. No? Isa pa pala, no? Na wag mong gagawin sa... Hindi lang sa car meet, no? Sa buong car community. Yung mang-hate ng kotse ng iba. Tulad niya, sinabi ko, Mitsubishi Adventure. Eh, tatahan to. Mablag-blag pa, Mitsubishi Adventure lang pala. Mag-newbie ka na lang, di ba? Yung iba, pasok agad sa utak, gano'n. I-respetuhin natin yung desisyon ng bawat isa. Kung gusto niyang kalawang finish yung fender niya, okay. Kung ikaw, carbon fiber ang gusto mo, okay. Iba-iba, iba-iba ang taste ng tao, no? Kung gusto kong dali ng Mitsubishi Adventure, okay. I-appreciate natin. Madali kasi mag-hate, no? Sobrang daming haters sa car industry. Napakadali mag-hate, no? Ayoko niyan, kalawang finish. Ayoko niyan, pick up, tapos in-stance. Kung silbi niyan, hindi lahat gusto stance, hindi lahat gusto off-road, hindi lahat gusto ng luma, hindi lahat gusto ng mabilis. No? Iba-iba ang taste natin. So, yun. Huwag tayong mag-hate. Tara, samahan niyo ako. Bali, no? Dito na tayo sa garage. Alamat pa lang pala yung garage queen namin, no? Nabiro lang. So, yan sa mga pangarera na ang tito ko. Abangan natin yan. Yun, no? Wapak. Pero ito gagamitin natin, yung auto ko. Walk around lang muna natin yung auto ni AirPods. Yan, no? Oh, ha? Oh, ha? Dumi, di ba? Ito naman yung auto ko. I-check natin lahat. Tama, na-stock na ata. Yun! Wapak, 998cc. Tulin na ito, grabe. Pure 998cc. Oh, ito nyo naman. Frying pan. Bali yun, no? After 55 years, malinis na siya. Yun lang, sundan niyo yung mga guidelines ko, tips, do's and don'ts. Sigurado mag-enjoy kayo sa car meet. Tara, punta na tayo. Lalabas ko na to. Cold start na rin, cold start. Puta, susi mo pala. Woo! It's alive! Alright. Game na. Paano? Suot nyo yung seatbelt nyo, no? Kaya nga nandyan yan para gamitin, no? Okay, intiendes? Hindi kayo immortal. Suot nyo yan. Grabe, nabasa na yung mga limaw sa karmis, no? Nagkatabi tayo mga malulupit. Sige lang po, sige lang. Okay lang. Ah, po. Thank you po. Do not litter. Okay? Tayo magtatag kung saan-saan. Yan. Yan. Marapin lang, tamang basurahan. Okay? Game. Bugoy na koy-koy. Two joints parang mafia. Araw, Sunday. Nasa labas ang mga wild dogs, me and my compadres. Buhay parang GTA, iba't iba na address. Di pwedeng magtagal sa iisang place. Bago simulan mission, anong ginagawa, Blaze? Tunay ang kasama, di kailangan actor. Mautak sa'king money, hindi laman ang pagcore. Lay low, pero di mapigil ang ingay. Down as Pinay, ang trabaho niya maghimay. 10 minuto bago alas 4:30. Mga sagabal sa'kin para sa'kin kumedya. Hindi nakakatakot, nakakatawa. Mga di nila kaya akong nakakagawa. Sila'y pinapawisan, ako ay easy lang. Pag-ibig less kasi medyo busy lang. Atin siyong gusto ng ladies, minsan ibibigay. Pero mas nakatingin kami sa aming BPI. Sige, bounce, bounce.
bounce, benta, bounce. Two joints parang mafia, benta, bounce, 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 benta, bounce. Two joints parang mafia, benta, bounce. Nakaporma bagong ligo, amoy mo ang sabon. Ako'y nasa kalsada, bebot ko nasa salon. Nakita mo kong magsipag nung nawalan sila ng hope. Di pwedeng habang buhay na magtutulak ng dope. Ngunit pag di gumana etong rap thing, alam ko kung saan pupunta doon sa dating. Gawain, pero wag ganon. Wag kang huminto kasi parang duwag ganon. Keep it cool, ang buhay parang play. Ikaw bahala, laruin na parang clay. Hinahabol ang pera na parang kami sagad na. Wag kang tatamad-tamad, gusto namin agad na. Tinupi ang hiya para merong mapala. Akala mo ubus na aming rap, merong papala. Di humihinto, break lang. Utak ko may tupak, sayo Drake lang. Sige bounce, bounce, benta, bounce. Two joints parang mafia, benta, bounce, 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 benta, bounce. Two joints parang mafia, benta, bounce. Sige bounce, bounce, benta, bounce. Two joints parang mafia, benta, bounce, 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 benta, bounce. Two joints parang mafia, benta, bounce. Sige bounce, bounce, benta, bounce. Two joints parang mafia, benta, bounce, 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 benta, bounce. Two joints parang mafia, benta, bounce. Sige bounce, bounce, benta, bounce. Two joints parang mafia, benta,